aramidan tayo. Amin nga aramidan minidano, aramidan yung maningin. Nay, apa nga tagreklamo ka sa sigapay lugi ah. Makanta lumaalam niya iti ko $3 kasi yan. Raka pa man itiingin. Nagsunti ka no siya ti masawam. Oh, baya. Di ka ngagtartrabaho nga puluso, di ka labalay. Di balay mo, tak ka ngaglaba, hang ka ngagluto, hang dalo. Kunlas nga saan mo aramidan, darling. Hang kamangmangan. Matayaan. Sa dumo, di bigoto. Sige, Masuling kas nila tayo iman na dyan tagayam ni. Aginalmas. Nagtrakal iba na pating ni, isuksok na tayo umpot mo na Di ko na dati tuwa ka, galang anga mo dito yan eh. Sige. Sipa nga sipat di taumbok ko naman dislok eh. Abay ka ito! Ako dagdapay! Nalakalang ang siksikong! Alright! Kasuling kas ladang kararon tilikodak. Bagay kayo hingin. Na? Nung mamik-upan dati lalaki, karkaro pa kayo. Sabi mo mulay baga nga kararwa dato yan. Sige, raga. Maestro, pasaw! Kagang angis, taksagur mo. Dato yan, kiss me. Agiinong mo tayo yan. Medyo ikinigit mo ba siya eh? Kaya di ba day tayo nga nagan mo tayo? Yan mo tayo, James! Doon pumitong ba day? Okay, lalay ng James. Manaktak ka mo't mapanag! Pinitak kutikot ka ta sa kumanan ka babay na katong tao. Ay, agar, turay, lasunggar! Sige, ayuson. James, kastigamin ni Kasta. Lalay ng Joe. Din, dato yun, George! Ano ka ito? Umuka mga uwak! Manyakis naman ito ng adek! Handa nga pag-intirisan, James! Agpada ka nga ukular! Ready? When I when my life seems spell and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come on, darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Whoop! Tagputi matay. Kiss me. Kiss ko yung maglanik mo dati moving mo. Kaya pa mo nang lagyan ng effects. Niya ko rin kadaas ito kaya nakapita ka lang kapangasing eh. Kiss me. Ang kakang-angas. Suling, nabayaran ko, 17 nga taon na stand-up comedian akong dato yung tikadakdalan nga sakripisyo tinarabit ko itong palbiyak ko. Kiss mo na yan. Kiss. Lagot itong mga lukap na. Pedilpa nga dilpa. Kiss me. Ang naking kitaan na kasi nabatibat na tarupa. Kiss me. In the morning. Abi sa ilos ni Bakita ni. At wala na yung mag-abdi bako na. Baang nagutog, sikang tumula pag-ipapasan lang. Dire. Kiss me. Okay lang. Ping-ping. Adaunin na. Ito lang muling halik ko, itay. Itay, wag mong isagad, itay. Masakit, itay. Magagalit si inay. Kiss me. Si kamot, umong. Tagip-ipkis ka kami. Kiss. Kiss. Muutang tagugok mo lang. Kiss me. Dibagir mo. Kiss me. Minus-tunos. Nagmaya dati agong mon kas na palatag tinyog ah. Kung panaginip ka lang, sana bangungot na. Sabay sumaro na. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Kadumot ting 5 pa. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Magsaki nga si Panday niya. Naimimas ti ubog ko na irot na pudpudot at dapay flavor na. Ano flavor na? Nagsola na nga kasta uksotan na wow, peanut butter. Ano na? Real side. Kiss me. Makanta ko ito, timid, ano bagong shit. Makaramang kantat-tati tinaktakan nga sumong bakla. With all your
kwarto tanay nga to. With all your mind. Nagkakawaan na mag-isungo na dato. Sige niyo sa wala. Si Kaman din yung sangaw. Ta. Nabakla ka pa yung mga pantalon ng siyak na kapito na. Ay, sarang maasa ko. When I feel so sad. Apay ngayon nakikinudam! Apay ngayon nakikinudam ako! Oras na ng paniningin. Mayagar na nakatalikod. Wow, magic ko rin. Timalyaw ay wow, bad trip. When I Final pass. so sad and lonely, when my life seems foul and blue, how I wish you're here beside me, here to save my whole life through. You're the only one for me who can make my dreams come true. Come and darling and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me. Ay, sulit! Ang akasta tiya nga umaw! Ay! Awan ti kasta nga tungtungan sulit sa pay nagpaw! Inya ka magtag. Oo mo, Jay, kilikili. Kita mga ngaw mo na maminsan. Nagtigos kan, James? Wet, Paano? mamintanlo. Amin taglong agdigos. Di makabulan. Kapay payag na nawasa. Makataw. Katigit. Ano ibabam, James, at napugot. Kiss Yeah. me, kiss. Dilog mo na gito. Kiss me. Siguro. Sir Den, lagi ka manis na ginang $30 da. Serious. Dahil lang nga ribon, tisukat ti biyag ko. Matay ka malpasin Nga, dito yung malagay yung bigan, ti pakauyusan ti anus ko. Napunatak kilikilip, ti makagapon. Sige. Nagrigat, ang tagsapol kwarta na yan. Ngay nga, may muna Kiss sa me. sakripisyo ang mana. Kiss me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napdekan. Ano naman ang ako sa? Sinurukak pa yan. Kiss me tonight. Pangir na pa eh. Andawan mo tatang. Kita mano yung sa pamali mo lati ko na ako na jimangir. Agimimpag dito yan, dyan mula tibangin. Inindam nga litrangam. Ado, tiulawan na. Is brought to you by Ang late. Makanta no malpas na sakripisyo ko. Go. Pinakpos ko pa ito, kilikili na. Mga norumor, di ko rara ni dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, gusto. Kami dyan, dati ada dibidensya na. Ay, siya mara na. darling. Nailog po. Oh, sikat. Uy, sarapon bes. Kano makan? Untuk mo kamot Kasla natin, Pornhub dato yan. Makanan ito yung twist to ko. Payuyangan naman, paturay mo man natin mapiltangan. Inayadan, tagaruyo, dati bagis ko tisira. Rumbar na dato, itong paktarupa mo, rin kalamariwa. Makanig ka mon, bebe. Come on, bebe, kiss my legs. Uy, wow. Ang damay man pa, napakasinan eh. Kasla propose niya. Nagserte ka tata, babaeng-babae ka. Kasla nangabak saklit yung butiho dito yan. Ube, ube. Hindi may sumarunong. Kudwaem. Pauyas. Kumbaga, autopsy. Utip ko siya, may natay. Gurikan lisham natin aripit, wen. Ayan, mulan dyan. Sige, maestro. Umi. Dito yung lang ni, kasla ka mo lago pira. Autopsy ka. Sige, inugin niyo ulo natin. Makita tayo. Sige, kasla mo lang tayo, bakla ka pinatay na kasya. Rungina ka talaga niya mugi. Marungsin ka ni Tanlimbal ka tagpo ka, pasulto po na ka dati gayong-gayong nga balang. A kiss me. Upat. Ay, paguri ka. Ang hasin. Ne, nadano
Danon mo, James, dati pagbibiyag ti ubeng. Ang pili kanya, kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Ay, pakada ka pa, kinibang mo, pakada ka pa. Bakit? Ipagada! Kaya sa mo mga ipakadak, kadatang ang puy-puy na marami, lang, kadatuyong sustingin. Si Ribo mo, James. Kita mo. James, kita mo, kita mo. Wow. Dakal. Takkel, butterfly. Wow, dakal. Kita mo, di mo, ngayon ano nangyese? Nangisay. Kulay red ka, no? Animal ka, yung ibang data na. Agrig lati mo nga ikaw. Mayat agaro, dato yung tinapken. Gwapo ka, mga minsan ngul-ngul ka. Upat! 40 mil, tigastos ko lati suso ko, tapos nyamot ka. Upat ka no, ramas. Ramasong upat. Lagpus-pus tingaw. Kisa. Ay, Apay, nagturusok ka ba? May salam. Kisa. 1, 2, 3, 4. Wow. Kiss me. Di bakit? Narigat di magsisipin na sakit yung puso. Dua. Nakusaya ato. Parang agri yung nakapuno. Kinauna pa. Kaslang kaunting klug di ba kay Darso? Kauta! Milk me. Kiss. Ako rin ka. Wait lang. Sige, tugaw. Basta. Kiss me. Wow. 10, 9, 8, 7. Uy, ingay! Ba, hindi ba? Kuha na ito niya. Mapantay ko kayo nabigit. Agpasyar tayo gano'n. Magatay na Ate Jo. Pasyar na tayo kano ni Sir Den. Tapos ika na tayo kanulong ganisa kan baknat. Kasi naman itilas ng may tayo. Uy, asama pa tayo! Asikaso na pinatayo ni Sir Den. Uy, mamatay ni Jimson! Magbibiyakan mo mga kabagyan. Uy, mamatay ni Jimson! Ang mamakangasam! Mito! Bumulang tautong ka ka. Ayan! Palakpakan tayo na po ni Kuya James! Ayan! Orayon kay premium tayo ito ni Sulik. Ito'y saan mo nga bayad nga nagpabuya no dikat dahil takat regalo nga nagtapukin ni Adi ng Seyos. Second nga, syempre kini Sir Denmark. Ipagkin, ti pamilyada. Thank you. Ayan, tatay, sinundo ka dyan. Ha? Ayan, tatay, sinundo ka dyan, James. Tatay, tulod na kamot lang kunting katahimikan lang po, pang madayaw kinimanong, tay tulod men. Naging mangayat apo nga makipagtulod, ijay kay laong likod. Kaya manong James, na may liliw ka man kada kami may papangot, pinagpagpakita tama nagpuputong kami. Ang kamot madanagan manong, tapabalunan na katibidyas, ulos, tano di kang aglamme. Adamot ng tikwarta ngayon, paimatikin niya mo, tayo bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Kastamot manong, nga complete one me, jay siyam ngalwalo ang tato na sayat, idadanon mo no sa dimnuman ti pakay karyab. Kandato yan, iti maoding alwalo. Ave Maria Purisima, konsibido ken labatiba. Ave Maria, da kasadilangit, kabalyo nga agburburang hindi mo na misteryo, dinatay nila kay Porsyo, aglalakop petrolyo, ganabang bangsit nga tuyo. Ay, aglualo kami, mampay timay sa nga Maria. Ave Maria, Ilocos, Norte, San Jose de Santa Fe, isalakan na kami. O Apo Diyos, minimenyokos, tugi ganda kapulod, bansawaya kumukusay, kumustanto tinabiyag ganatay. Umay kumamot iparparito, magdidwa nga lipay, ito, magsakumot, pisal, tidwa nga bunga, tikulalabag. Apatot, apalang, dalipawang salamagi, ka nga pagkawang agas, tirurosokan, kan bunga, tibusal, alabatiba, titabbalan. Dato yan, ti sumarono, misteryo, ay nyog, ka agbabatog, kukwa, ti mabaklang utog. Dato yan, ti maudi, misteryo, ay nagiti babain, matudok, ti situ, kitaray kunada, matudok, ti buto, alipay, kunada. Amen. Dayon. Ang kayo nga malmal dahil na po tayo tulad kayo ni James nga naragsa. Ay, manong, medyo wayaan nyo man yung pangilabasan may tadagas ka nga maisagi. Napigsa ka no dati tagamin bigta kita nyugot na kamulaga. Ayan.
Bilinam dagiti kabagyan lang. Dagiti kabagyan ni James, gagdaden yung tay manok, tano makakulipagpagpay. Ay, dagiti ubeng. Dagiti uping mat, ti laptop, sagay sa lang gigili ko. Diyan nga laptop. Amoy padpadlaw nga styro laptop, kulang tanong social, kita nag-social, ti tapo na ni James ni tikikiri. Nakakitirig. Dahil nga ro daw. Namano. Ay nato yan, di ba? O di ka pa nakakita, biking kang kabagis ko. Ay kang kanan, milatilwa, dilating. Hindi kay pa'y manong kunye. By the rivers of Babylon. Sana mo dati bangkay. Kanya kay kanya. Ayan, thank you so much, Kuya Jay. Palakpakan tayo mga tulad ako ni James. Ayan. So this time, abang kayo pa apo kong with. Ayan, dami entertain tayo pa apo display da Oslan. Ayan lang kami pa ibot apo nga nalpas. Ayan, sapay lang karon kumaapot, akaduan tayo nga malpas. Iti birthday celebration ni Mami Helen. Agiinom tayo, aglaragsak tayo, agsasala tayo, apo. Ayan na kami, apo. Iti Sulay Daos Band from Urdaneta City, Pangasinan. Ayan, paki-like, share, subscribe, follow, apo. The YouTube channel ko, Facebook page ni. Ayan, the YouTube channel ni apo. At dan, iti 77,000 subscribers. At the Facebook page ni. At amatan apo, iti 546,000 followers. Kinagyaman kami apo. Iti party dito North. Iti amyanan apo ng nangrona dito Ilocos. Tamaysa kayo apo nga nang bukal dito nga 5 gasot apo nga 1,000 nga followers ti Suleng Daos Band. Agyang yaman kami apo dagiti amin nga Ilocano. Ti panagayat kin support tayo kada kami. Ayan, maraming salamat po. And once again, thank you so much kini Sir Mark. Iti panangawis na tipunggoy ti Suleng Daos Band. Kan nadanon mi manan apo tinapintas kan nasaya at nga lugaryo. Kan kasawat apo happy birthday ulit kini Mami Helen. Kan amin apo nga taga Ilocos Sur lang nang runa apo iti Vegan City. Agyamyaman kami tidakkel kada kayo tasi kayo apo tinang buo. Si kayo tin maysa nga nang ubon apo tanon mabuumi met ginasulok nga 500,000 nga followers me. Agyamyaman kami tidakkel kada kayo kapadami nga Ilocano. Kanan niyo ko malilipatan nga follow, i-like, subscribe apo iti Suleng Daos Band. Kastamo dagiti kakadwami tada kanya-kanyang Facebook page da. Din Ivan Gigs marami. Kun kastamo dagiti numotive yang apo. Agyam tulungan ta kumamot no mado iti followers ko tanadaan ako tinasuro nga 33,000 followers. Tano ti kasta proud to be Ilocano apo. Alright, ayan, pinagpasalamat kami apo. Iti Heritage Villa Transient apo. Kina po Kabsat Denmark Arsenas. Ay dagiti kaya na nang nangruna po dagiti followers. Iti buy-buy apo ti Facebook page na ka-live tayo tata. No kay natyo apo mo may titik